friends, so nandito na tayo ngayon sa Bolabog Beach, sa other side ng Boracay Island. So mag-tour tayo dito, pakita ko sa inyo kung ano yung sitwasyon ng Bolabog Beach ngayon. Okay, so makikita nyo maraming seaweeds dito na maraming lumot. Okay, pero hindi ito mga dumi. Kaya mga nagpupunta dito ng turista, yung mga nag-water activities. Kaya lakad tayo. Okay, punta tayo doon sa kabilang side, no? Kasi hindi tayo makalakad ng diretsyo dito sa may Bolabog Beach. Ayan o. Okay, so nandito na tayo sa balik tayo dito sa Bolabog Beach. Okay? So continue tayo ng walking tour.